Lima ang patay matapos sumabog at masunog ang isang bodega ng mga paputok sa Zamboanga City. Kabilang sa mga nasawi ang isang batang 4 na taong gulang, pati na rin ang kanyang ama't ina. Live mula sa Zamboanga City, nasa frontline ng balitang yan si John Aroa. John, kamusta ang sitwasyon dyan sa pinangyarihan ng insidente? Jess, sarado pa rin ang mga kalsada sa paligid ng sumabog at nasunog na bodega ng mga paputok dito sa Zamboanga City. Hindi pa rin naibalik ang supply ng kuryente sa mga apektadong establishmento. Nabalot ng makapal na usok ang bahaging ito ng Marquez Drive sa Barangay Tituan sa Zamboanga City bandang alas 4 kahapon. Nagmula yan sa isang sumabog na bodega ng mga paputok. Basag yung mga salamin, no? Sa lakas ng pagsabog, nabasag ang mga salamin ng mga kalapit na establishmento. Sinundan yan ng sunog na umabot sa ikalawang alarma. Inabot ng mahigit isang oras bago naapula ang apoy. Nadamay ang 16 na bahay malapit sa bodega. Ayon sa lokal na pamahalaan, 5 ang nasawi sa insidente. Kabilang dyan ang 4 na taong gulang na si Arden Limen at mga magulang niyang si Rolly Limen at Miriam Gregorio na pawang mga trabahador sa naturang bodega. At 2 iba pa na sina Erica Lacaste Santos at Jonalyn Ramos. Umabot naman sa 38 ang sugatan, 8 sa kanila ang nagtamo ng malaking pinsala sa katawan. Pansamantalang isinara ang mga kalsada malapit sa bodega ng paputok na walang din ang supply ng kuryente ang ilang bahagi ng barangay. Umabot sa mahigit 62 million pesos ang pinsala ng sunog. Sa ngayon, iniimbestigahan pa ang saninang pagsabog sa bodega ng mga paputok. Isinasantabi na ng Zamboanga City Police ang anggulong terorismo. Jess, nasa 20 pamilya ang hindi pa makalabas sa lugar dahil hindi pa madaanan ang mga kalsada dahil nagsitumbahan nga ang mga poste ng kuryente sa lakas ng pagsabog. Ngayon, inihahanda na ng lokal na pamahalaan ng Zamboanga City ang mga ayuda para sa mga apektadong residente. Jess? Nag-uulat mula sa Zamboanga City. Maraming salamat, John Aroa. Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.